Mabalik lang ka na. Tay! Tay! Kita na lang sa baw, tay! I'll never let them break it. That's how it can change. I know you better than any other one. My life's going on and on and on. I'm not happy losing summer days. I just wanna be. Hindi po ito malaot. Galambot ba? Doon amo ni tayo mo, damo ni tayo. Damo ni tayo. Video na video. Video na video. Video. Tayo. Grabe man yo. Ano ba gito? Oh.
balik ko yung tinado. Bilang na. Mas, diba? Lumpat na to? Lumpat. Kenapa sih, Mas? Ma, dito. Dala. Butas ako nulo. Gagdag akong tayo. Ada picture. Ada. Bird! Ano sa bird? Ano, tapat dito. Uy, karoon lang ng lahat. Kagkarin rin ka ay mga karoon ng lahat.